Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Ano po? Kumusta na po kayo? Ikaw, partner, kumusta yung bahay nyo sa Laguna? Partner, grabe yung ash sa bubong. Alam mo yung, hindi pa kasi kami may mga kids kasi partner kaya hindi kami pwedeng umuwi pa talaga ng matagal. Pero dun sa brother ko and sa mommy ko na nakatira kami in the same vicinity, ang natagpuan na ang nawalis na ash sa bubong ng kapatid ko, 14 sacks. Grabe, ganun kadami. Kaya nga kung makikita mo, partner, 'di ba, yung mga aerial magtayo ng isang panibagong koral na mga baboy Totoo. sa buhangin na yun. Correct. So, kaya kung makikita mo, madaming kumalat na mga aerial shots ng silang. Basta yung mga ganun sa area. Talagang akala mo snow, pero gray. Kasi talagang covered in ash. So, ganun din. Grabe, matindi talaga sa... Nakakalungkot Tsaka ang nakakalurkay dito, partner, hindi pa kasi siya tapos. Nababasa mo ba yung Mysteries of Taal? Ang daming kumakalat na parang... Hindi pa. Anong kwento ng Mysteries of Taal? Oo, pero book kasi yun. So, bilhin niyo po yung book. Basahin nyo na lang po. Oo, bilhin niyo po yung book. Pero ano isa sa mga sa mga mysteries niya na nabasa mo na kakaloka ba namin to? Oo. Malulurkay ba kami dyan? Lurkay, ganyan. Tatambling at malulurkay ba kami dyan? Unang fact, I'm sure nabasa niyo na po, pero para sa mga hindi. Oo, sa mga kagaya kong hindi pa. Oo. Alam niyo po ba na ang Taal Lake ay dating salt water prior to 1754? So, nung nagkaroon nung 1754 eruption na nag-last for 6 months, grabe, no? Ibig sabihin na to, parang katulad ng sa Taal ngayon, partner, yung parang akala mo tahimik. Tapos, di ba wala namang pasabi si Taal? Bigla na lang na ganun. Ginulat tayong lahat. Parang ganun. So, yung the huge 1754 eruption na nag-last for 6 months from May to December 1754, ang nag-change ng water, yung salinity ng water from salt to fresh. Yun. Nung time na yun, 1754 na yun, partner, merong 5 town sa Batangas na nawala, nabura. Grabe, no? Diba? Bagay, sobrang active kasi niyan eh. Oo. Tsaka, ang dami nakatira talaga sa paligid. Correct. Yun. So, considering na alam nating lahat na active volcano to, nandun na tayo sa paligid. At saka may mga bumabalik. Pero sa bagay, alam mo, hindi mo rin masisisi yung mga bumabalik. Kasi syempre, tahanan nila yun. Tsaka nakakalurkay talaga. Ang nakakaloka dito, partner, yung sinabi na nagkaroon ng lost town na never na na-recover. Ay? Oo. Dati nga, nung time na yun, ang nilubog niya yung 5 Batangas towns formerly located along the shores like Tanawan, Taal, Lipa, Bawan. Yun. Ngayon, di ba, parang bumalik or something. Parang ganun. May mga, basta eventually through time, partner, may mga bagong island na na nag-sprout. Di ba parang nakaka-nervous na nakakatakot? Iba talaga ang Earth, no? Oo, iba talaga. Parang nakaka-amaze in a way na nakakatakot. Kasi isipin mo lang yung Mayun Volcano, di ba? Yung paligid din niya, yung simbahan doon, 'di ba, na na lang yung tore na lang. Yung tore na lang yung natitira sa Kagsawa, 'di ba? Na dati isipin mo malamang marami din bahay doon, skyscraper ang mga churches, 'di ba? Totoo, malalaki, matataas. So, isipin mo na lang yung mga bahay sa paligid noon, lahat yun nawala. Oo, so mga lost towns na din, yung mga ganun. So ganun din yung sa Taal. Saka isipin mo, partner, from salt water to fresh water. Ganun siya nagbago. Kaya nga daw nabuo yung
tawilis. Dati daw siyang saltwater na sardines na naging freshwater na sardines na natrap sa loob ng kaya doon na lang sila dumami. Kaya nga sabi nila sa Pilipinas lang merong tawilis. Doon sa area na freshwater. Correct. Kasi nga yun nga doon nag-change yung salinity ng water. Nandoon yung mga sardines na yun, saltwater sardines, tapos naging freshwater. So, naging tawilis sila. Alamat ng tawilis. Diba? Bongga. Dati naman daw, yung maliputo, yung fish din siya eh. Dati siyang talakitok. Pero nung naging freshwater, naging maliputo. Di ba? Yun, malakas daw talaga yun. Ang sarap talagang ang sarap saliksik mga kaibigan. Ang sarap mag-research o alamin ang history ng isang lugar. Kasi malalaman mo parang kaya pala gano'n. Ang ganda kasi ang ganda ng history ang gandang i-search ang history. Kasi nasanay tayo ng history lang. Alam natin kung sino yung mga popular names, ano yung mga popular names, ano yung mga significant dates. Kailan sila namatay, yung mga pero hindi natin na kakalkal yung lesson na iniwan sa atin ng history na yon. Tama. Sipin mo. Halimbawa, ito yun lang Taal, 'di ba? Ilan sino sa atin mag-aakala? at saka ilan sa atin na may magganon pala siyang malalim na kwento na 1700s pa pala, 'di ba? Tapos madami sa atin, yun nga, yung feeling na loko kasi ang buong akala natin, yung Taal, yung maliit na yun. yung parang butas sa sombrero. Correct. Di ba, yung mga ganon. Hindi palibasa kasalanan din natin lahat. I'm sure nasabi din sa atin ng mga science teacher natin yan. Hindi lang tayo nakinig. Yan. Try nyo din makinig, di ba? Kasi, hindi nyo try. Makinig kayo sa mga teachers ninyo kasi may mga sinasabi sila at kinikwento sila tungkol sa kasaysayan ng bansa natin. Tama. Na talagang, kamamangha nating lahat. Na parang, kaya pala yung probinsya na yan yung kanilang festival. Yun na lang kasi malapit na ang Aliwan Fiesta na naman, partner. So kaya pala ganyan yung yung festival nila kasi nung araw ganito pala yung sinasamba nila. Yung mga ganun ba? Nakakaaliw pakinggan. Totoo yan. Nung pumutok nga yung atong Taal, napasearch din ako ng mga active volcanoes pa sa Pilipinas. Ito palang Mount Banahaw, active pala siya. Yun yung classification niya. Ng mga Sige, saan mo nabasa yan? Hindi, nasa Wikipedia na active volcano ang Mount Banahaw. Although talaga lagi madaming pumupunta doon, no? Sa paanan lang kami ng bundok talaga. So medyo nag-worry din ako. Pinagdasal ko talaga kay Lord. Sabi patulugin niyo po muna. Lifetime. Huwag niyo po munang gisingin ang bundok Banahaw. Hayaan niyo munang matulog siya. So kasi alam mo, ang dami kasing volcano sa atin. Correct. At nasa Pacific Ring of Fire. Diba? At dahil sanay na tayo, hindi naman sila ganun na tahimik lang sila. Maging kampante tayo na, sige, pumunta tayo dyan, manirahan tayo dyan. Correct. Ang daming bulkan sa Pilipinas. Natatandaan ko yung yung Mount Isarog ba yun, yung sa Bicol. Yun yung iniikutan namin para makarating sa Lagunoy. Active din siya. Hindi ko sure part. Hindi ko alam kung mountain siya or volcano. So, wag nyo kaming pakinggan. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, sure ka ba dyan, partner? Hirap mag-fake news. Search mo nga ulit. Pero active siya, sabi. Diba? Tingnan mo. Hindi, tsaka, alam mo, resulta to lahat ng global warming. Tama, totoo. Kasi kapag nagiging mas mainit kasi ang temperature ng isang lugar, ang daming nababago. Sipin mo, lahat ng mga dating hindi inuulan na sila ngayon. Lahat ng mga dating ganitong buwan, hindi pa tunaw yung yelo, tunaw na yung yelo nila. Kasi nga mas mabilis na matunaw dahil nga masyadong mainit. Na ang sabi daw kapag within 4 years hindi natin inayos yung mga carbon emission, yung mga ganyan, hindi na magtatagal ng sobra talaga yung earth. Hindi niya nakakayanin. Nakakatakot. Sunod-sunod pa naman, di ba? At yun na nga, fire, water, volcanic eruption. Yan. Di ba sa Pakistan, ito lang, kanina lang. New Zealand. May nakakaloka. Daming mga disaster na nangyayari. So alagaan po natin ang ating inang kalikasan para alagaan din niya tayo in return. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Ay, nakakatakot. At saka, pero alam mo ang nagustuhan ko lang, of course, hindi naman sana natin gusto na mangyari, diba? Pero nakikita mo yung pagtutulungan. Yes. Diba? Nakikita mo yung bayanihan, nakikita mo yung biglang hindi ka naman pala pwedeng
hindi mo naman pwedeng sabihin na na walang pag-asa na yung mga Pilipino dahil ang sasama ng ugali, basher lahat. Hindi eh. Marami-rami pa rin naman. Doon mo makikita na marami pa rin ang concern, marami pa rin ang matulungin, marami pa rin may compassion. They will take the extra mile, 'di ba? Yung madami pa rin yung ganun. At nakita natin yun sa bayanihan na nangyayari for Taal. Totoo yan. At dahil dyan, nagkakaroon tayo ng pag-asa. Diba? May glimmer of hope na sa kabila ng lahat ng ito, correct. buti na lang, hindi pala ako nag-iisa sa laban na to. Parang ganon. Madami pala kaming tutulong. Ang nakaka-nervous lang kasi parang hanggang kailan sila nasa evacuation centers, hanggang kailan, di ba hanggang kailan, parang when will you consider it safe? Di ba may mga konting mga cracking sa ground, ang sabi daw, kapag may mga nakikita mga crack sa ground is nagbe-build up yung magma sa ilalim. So yun yung nakaka-nervous. So ibig sabihin, meron pang matindi talaga yung alert level number 5 na correct. na lalabas na yung magma, yung lava. Nakakatakot. No, isipin mo yung pare-pareho lang tayo nanananghalian ng mga oras na yun. True. Tapos nagmerienda, may kumakain ng banana correct. cue. Wala, may nakatambay sa labas, nagkwekwentuhan. Oo. Tapos bigla na lang ganun yung nangyari. Bigla na lang umulan ng bato. Yung mga, sabi ko kasi, yung mga nasa Tagaytay ng mga ganong oras na gusto lamang na kumain ng humigop na mainit na sabaw diba? Bigla na lang inulan-ulan ng mga bato-bato. Totoo. Ay, talagang hindi mo din talaga masasabi yung buhay. So parang it is also a reminder na everyday po natin i-cherish po natin everyday pakita natin ang pagmamahal sa ibang kapwa, tao, kasi sa pamilya natin, pahalagahan natin sila. Kasi isang iglap, pwedeng mawala ang lahat, 'di ba? Na isa rin itong reminder na not to be too materialistic kasi sa isang iglap, pwede ding mawala ang lahat ng ito. Sa isang iglap, pwede siyang makuha lahat, to be taken away from you, 'di ba? So, let us not focus on yun yung sinasabi na let us not focus on things of the earth, 'di ba? Yes, so, basta material things. Patuloy lang din po sa pagiging mabait, ganun. Kasi hindi mo alam kung kailan ka pwedeng kunin. 'Di ba? Mabuti talagang walang assurance of tomorrow. Actually, partner, mabuti kung bagay lang kukunin. Ang hirap kasi talaga kapag kabuhay ang kinuha. Tama. So, talagang kaya ang prayer talaga natin is kung mangyari pa yung mga dapat na mangyari is wala masyadong buhay na makuha or yung ganun ba, partner? Kasi buhay hindi mapalitan yan yung pera kikitain mo yan, yung bahay in your lifetime mahirap pero pwedeng mag-rebuild ulit, pero yung buhay hindi mo na yan mababalik. Isa lang to isa lang yung buhay na meron tayo, mga kaibigan. So kung ikaw okay ka ngayon, maayos ang kalagayan mo ngayon, kasama mo ang pamilya mo, diba? Iparamdam mo sa kanila na mahal mo sila. Tama. Huwag ka nang umarte dyan. Kung magkagalit kayo mag-jowa, magkagalit kayo mag-Mr. at Mrs., nanay at tatay, nanay sa anak, tatay sa anak, nagkakatampuhan, huwag nyo nang patagalin. Kasi alam mo, nasa huli yung pagsisisi. Napakaiksi lang ng oras, napakaiksi ng buhay, mga kaibigan. Tsaka kung mga pinag-aawayan niya, mga maliliit lang naman na mga bagay, magtisitigil na kayo sa kaartehan ninyo, hindi naman kayo makinis. May mga ibang pinagugas ka lang ng plato, nagdadabog ka pa, lumayas ka pa ng bahay mo. Diba, feeling mo hindi kami namahal sa bahay ninyo, inautusan ka lang naman. Kami nung araw, kadisyo diba? Talaga namang parte ng buhay namin ng ang gawaing bahay. Totoo. O diba, di naman kaya, hindi ka lang pinayagan na mag-internet, galit na galit ka na. Feeling mo hindi ka na mahal. Feeling mo, child abuse, o kaya, diba, may violation of human rights, tumigil ka dyan. Tama. Magmahalan sa loob ng bahay, diba? Kasi automatic yun, pag nagmahalan kayo sa loob ng bahay, tendency magmahal na rin ng kapitbahay. Yan. Huwag naman ganun. Pag-usapan natin dito, partner, pagbabago Hindi, pero 'di ba, totoo naman na na parang ang tinuturo din sa atin na nangyayari lahat ng ito ay pagbabago. Correct. Diba? Pagbabago. Yung talagang realization ko doon, nung sobra kong nakita kung gaano ka dilim ang paligid sa sobrang kapal ng alikabok at abo, na wala pong mayaman, walang mahirap, walang sikat, walang maputi, walang maitim, diba? Walang maganda at walang pogi. Kasi pare-pareho lang po tayo ng nilalanghap na hangin ng mga pagkakataong yun. True.
True. Diba? Lahat tayo, lahat ng mga pare-pareha. Tama, pare-parehas na nila, pare-parehas na in need of masks. Nung yung mga katabi ko sa SLEX, sabi ko, ngayon kung mamahaling sasakyan, Range Rover yung katabi ko. Tapos ako bumigilid-gilid ako gano'n eh. Ganun din. Oo, pagbukas mo niyan, pare-pareho lang din tayo ng lalanghaping mga alikabok. Hindi, inggit ka lang sa Range Rover. Inaano ka ba ng Range Rover? Eto naman, nananahimik naman siya. Malay mo, pinagdadasal ka nga niya nung mga panahon na yun. Sana yung katabi kong Chevrolet, maayos ang pangangatawan ng mga tao sa loob. Ikaw naman, ginudge mo nasa Range Rover. Ano ngayon? Kung nasa Range Rover ka. Pagbaba mo mamaya, pare-pareho naman tayong maduming kotse. Oo, di ba? Pagbaba mo mamaya, pare-parehas lang naman tayong kukulangutin. Sa tindi ng alikabok ng SLEX. Pero yun talaga yung naging reflection ko doon, na talagang pagdating sa huli, pantay-pantay tayo eh. Tama. Naku, partner, walang MBA. Oo, totoo yan. Oo, bigla ko nga naisip, huwag na mag-aral. Sa dulot-dulo naman dito yan. wala talaga. Hindi naman pwede sabihin, yung mga nag-MBA. Yung mga clever sa accounting dyan. Dito lahat kayo. Hindi kailanghap ng alikabuka. Walang ganon. Hindi talaga ganon. Totoo yan. At the end of it all, pantay-pantay tayo pareho. Totoo yun, mga kaibigan. Hay, nako. So we continue to pray for each other. Yun naman po ang pinakapunto ng tambalan kung bakit paminsan-minsan pinag-uusapan namin ito. We say paminsan-minsan, di namin lang pinag-uusapan kasi syempre we also try to see the good side in other things, yun. Kaya hindi namin siya laging topic, ganun. Pero kapag ka nagiging topic po namin ito, yun, pagpapaalala lang po sa ating lahat. Yan. Yes. So let's continue to pray for our kababayan and let's continue to be grateful kung halimbawa, wala ka sa sitwasyon na meron sila. Alam mo, normal kang namumuhay ngayon, be thankful. Alam mo, partner, nung nasa Laguna kami, tapos nagpapagpag kami ng mga alikabok, yun lang yung problema namin, yung mga sasakyan na naabuhan. Niisip ko talaga, paano na lang yung mga mas malapit? Tapos nakita ko talaga sa TV party yung mga baby. Oo, isipin mo, yung kakapanganak pala. Oo, paano? Yung mga gano'n naman, hindi naman sila pwede mag-N95. Yung anak ko nga na 1-year-old, nilalagyan ko ng mask, tawang-tawa, inaalis. Kasi hindi naman nila gets yun Paano pa yung mas maliit? Diba? Tama, totoo yan. Ako, tas yung mga hayop, yung nakakadurog din ng puso. Isa sa mga nakakadurog ng puso. Yung wala silang nagawa din. Wala. Tayo, yung ilang nakatakbo pa, nakapag-isipan ng gagawin, pero yung mga hayop, wala. Diba? Wawa naman. Yun. Ay, nako. So let's continue to pray, mga kabisyo, ha? Patuloy lang po ang pagdadasal. Kapit lang po tayo sa pagdadasal. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cabio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile! Kabisyo, meron ka na bang bagong phone? Kung wala pa, Cherry Mobile na. Corrected by. At kung ikaw naman, ang trip mong Cherry Mobile, yung laging binabanggit na tambalan, yung Flare S8 series, bongga yan. May Flare S8, Flare S8 Plus, Flare S8 Pro. Lahat yan siguradong magugustuhan nyo, mga kabisyo. Magaganda po ang features, magandang specs, at higit sa lahat, maganda rin ang presyo. Corrected affordable. By. Super duper. Kaya naman, again, kung ikaw ay interesado, pwede kang pumunta sa pinakamalapit na Cherry Mobile sa inyong lugar or follow their social media accounts. Cherry Mobile, experience intense. Ngayong pasukan, mga kabisyo, busy na naman ang mga bagets natin. Corrected by. Kaya kung ikaw, ang eksena mo, may mga bagets kang bisi-bisihan sa dami ng ginagawa, siguraduhin mo na patibayin ang kanilang resistensya. At alam mo, mami, kung ano yung makakatulong? Walang iba kundi ang new Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Yung pinag-aralan at napatunayan na Bear Brand, mas pinatibay pa ngayon. May more zinc versus previous formulation, tulong sa resistensya para hindi
sakitin at iwas absent. May more calcium din versus Brand X base sa Reni 4 to 6 years old. Tulong sa tamang paglaki. Basta-basta bayan ng 3 balanced meals araw-araw. At syempre, hindi mawawala ang iron at 100% vitamin C base sa Reni 4 to 6 years old. O diba yan ang pinatibay na gatas kaya mami araw-arawin ang Bear Brand. Corrected by, kaya para tulungang maabot ang kanilang mga pangarap patibayin sila mag New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Always your number one. SM radio station. Love radio.